guys. So maray na hapon po. So yung kita sa La Puerta Restaurant Bar. So hilingon ta sa inda ang sa indang mga pagkakanan, namitan ta sa indang lugar mismo. Ano talaga baga ang hiling kagayunan kang bagong restaurant bar digdi sa Pakol na kaakid lang kang Carolina. So lalawagan ta siya. So, tara. Di ako lalawis, aalis sa realidad, medyo magpapapawis. Ay ba't padanan nasa batis? Huwag nang isipin ang mga problema, hindi na dapat binabahala. Kaya makinig ka na lang, kalimutan na yan. Halika na, halika na, sumama ka, huwag ka nang mag-alala tayo sa mundo. Walang ibang makakapunta kundi tayo lamang dalawa. Halika na, sumama ka, huwag ka nang mag-alala tayo sa mundo. Walang ibang makakapunta kundi tayo lamang. Nandito tayo ngayon sa Bakturan nila ng La Puerta. Kung mapapansin natin, very cozy, very relaxing. Mapalibutan ng mga halaman, merong mga farm. So, ang La Puerta ay pa 7 a.m. to 10 p.m. So, may mga foods silang sinaserve dito, sari-saring foods. May mga signature dish nila na talaga naman may pagmamalaki. Ayan. So, pag banggi naman is meron silang mga cocktail drinks, mga alcoholic beverages na pwedeng pagsaluhan ng mga magtotropa. Halika na, sumama ka, huwag ka nang mag-alala tayo sa mundo. Walang ibang makakapunta. Kung hihilingon ta, taro siya sa pinaka bagong bukas niyo sa Pakol. So kung kamo mga barkada or may lovers ka mo, pwede nindong maligyan nindo para matisting nindo tulos nindo ang sa indang mga pagkakan sa indang surrounding ninda. Halika na, sumama ka, huwag ka nang mag-alala tayo. O di na palang si serve ninda. So igo kitang Lumi burger steak. Burger steak nila yan. Ayun, si Ramon. Tapos ito sindang adobong kambing. Yan, adobong kambing. Yan, si Ram. Tapos Lumi. Tapos may iced tea sinda, sir? And iced tea. Okay, so, kumbaga para tayo magmumukbang ngayon. Magaynon pati yung sa indang itong view pati ta. Pero kita farm. Oo, nasa farm. Ayan, so yung surroundings nila para tayo nasa bukid talaga, may mga baka, may mga damo. Pero sabi ko, iting Mga kambing, baka laman. yan alit mismo sa may farm na ini. Farm ka siya, farm mismo. Mahihiling nindo. So para ka rin kapag pumunta ka dito para kayo nag-picnic Yan. sa farm. Mas magayin pati pag mga baba, dakulon kang madigdi kasi pero mapipil nindo itong kung gusto nito tahimik lang baga, itong amo nindo ribok. Tapos igaman siyang enjoyment pagbabanggi, may banda sa inda. Hindi. Kung gusto niyo makanamit ng masaliwang hangin habang nagkakakan. Yan, Siram, masarap yun. Si Ramso na. Yes. So ay na siyempre ang rice natin. Siyempre, mabanga kami tayo niyang maginotok, ay makinatan, ay baka pala Sige, so muna tayo sa maluto, sa itong kambing. kambing. Ayan. Anong lasa ng kambing natin? Garo lang siya baboy. Ang niya, ang nanay Parang niya. pork. No, pork lang siya. Pork meat. So, wala may masyadong pagkakaiba. Oo. Kasi, sunod ko ang bawang Okay niya. siya. Puro laman pati. Malaman. Wala akong makikitang taba. Malaman pala ng kambing. Parang masusok na siya sa baboy. Kung sabihin ka nga kasi ang nababakang adobo, nagdinamit siya dahil sa sabaw. Diba sir? Yun maling kasabaw-sabaw, pero manamiton siya. Siya? Well cooked. Okay, tamang-tama. Sakto ang pagkakaluto. Sakto yung lambot. And then yung timpla, adobo. Lasang pork. Saka sa kuya, ang sunod ko sa iya, itong
nag-ano sa itong bawang na tapos gusto ko marang-harang pakuta. Makit pakuta ko ng sili. Parang katang may maharang bagay itong gaganahan ka pa bagang maray. Masiramon siya, promise. Bukas yung suba. Okay, so ano na tayo sa adobo. Dito na tayo sa ano to? Burger? Steak. Burger steak. Burger steak nila sobrang tender. Nagme-melt sa dila. Yung flavor niya is very light, pero malalasahan mo talaga yung yung mushrooms, yung mga may spices. may kanya sindang recipe kang gravy ninda. Masaya mang gravy ninda. Yan, tapos nakita sa akin ang nakanta so agaw. So masiramon. So ngayon, dito tayo sa Sa Lumi ninda. Lumininda. Tapos garo best seller man ninda ni Best seller. Malasan na tulong sa lalaki. Ang dami niyang sako. Oo. Boy, itong dahil tinipid, di ba? Ano talaga siya, pang special. Pang special talaga, Ano siya, pwede siyang pang 3 to 4 na tao mismo makan. Kasi ako pala nga tapos takol pa siya. May meatballs, may hipon, may shrimp, Shrimp? may meat, May shrimp? may atay, baked veggie, vegetables. Sulit tong Lumininda. Parang lo-alo ang lamig niya kasi nakulon siya rin sa Maraming sakog Yung lomi nila, yung lapot nandoon. Yung mga sangkap nandoon talaga. Wala kayo hahanapin, may meat, may seafoods. Yes, round 2. Sa round 2. So, may kapasugan. Kaya nga pagkakalikon, dapat ang para kaka. Ito kita din salmon belly teriyaki. Ayan. Ayan. Tapos, may sinda? Ito kisindang lechon kare-kare. Ayan, lechon kare-kare. Papaling na sa Ayan, lechon nila. Yes. Tapos, And then, meron sindang champurado. sampurado. Ayan. Champurado with dry fish. Okay, pakan na natin to. Pakat na yan. Balas akong natulog. Unahin natin. Salmon. Salmon. Ikaw ano ka ang salmon? Gusto ko siyang namitan. Ang salmon. So parang siya sweet sour. Sweet sour. Gusto ko yung sauce. Sauce. Pero mas gusto ko siya. Himinat sa amin natin. Sana all. Okay, so yung salmon ninda is very soft, tender ang pagkakaluto. Teriyaki. Malinamnam yung lalo-lalo na yung sauce. So after seafoods, dumako tayo sa Kare-kare. kare-kare nila. Lechon kare-kare. Ayan, san ka pa, di ba? Tapos yan. Ayan, so nandito yung lechon. Kare-kare. Meron Kare-kare. vegetable like pechay, talong, May pechay siya tapos talong. Tapos may pechay. Ay, mga usually matatagpuan sa isang kare-kare. Presentable siya. presentable yan isang maray. Tapos kakaiba lang talaga nito is lechon yung kanyang nakalagay. Ang sayang malutungon pa dyan ang sayang to? Lechon niya. Tig-lechon pala niyo yung ini. Kaya may namitan mo, lechon na lechon. Tapos iba lang mo pa yung soy sauce na gawin kong gravy niya mismo. Sarap. Sarap ng kare-kare nila. As in, yung
Hindi yung pagiging kare-kare talaga niya eh. Yung sauce, yung expectation ko sa isang kare-kare is na-achieve ng kare-kare ito, ng lechon kare-kare. And then, yung bagoong niya talaga masarap. So, yung buhay talaga niya is nasa bagoong. Okay, so ngayon, punta tayo sa pinakalas na ating titikman, ang champurrado. Champurrado. Chocolate chip. Guro na sa, guro sa Toblerone. Namisan siya, si Ramon. And then, with dry fish, Hindi ko alam. perfect. Sarap. Gusto naman siya, may cheese na siya. Igwa na siyang gatas. Gusto ko ito. Gusto ko isang kurali na rin. Dapat man kayo gusto. Pag talaga, kantag ko mga makina ka na yun. Bahala ka dyan. Gusto ako nag-enjoy din sa sampurado. Makina kang kain ng maray. Gusto ko itong sampurado as in chocolate na chocolate. Oo, chocolate talaga siya ng champurrado niya. Ay, kwanta ni Sa akin na ito. Kaya sa yan. Aram na nin daw kung si Sena kaubos pirmi kang pagkakan sa magkakan kita biko. Kung si Sena kasobra ng pagkakan. Ano? Pinuon ko niya. Masulo ko siya. Kaya siguro pag umaga, sarap itong sampurado as in. Ayan guys, ngunyan, mauli na kami. So, magayon na ng experience migdi sa Lagwerta. yan. So, Lagwerta Resto Bar, hindi po sa Pakol. Yeah. So kung meron po kayong time para po sa banding, sa jamming, indoor, para po ma-experience man indoor sa mga na-experience namin na talagang highly recommended man po. ayan. Ako pa lang si Ginoong Archie. And this is Isagani. Tigil kita sa Magkakan Kita Bicol. Don't forget to like, share, and comment naman sa page namin. So, ano mag